I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis, at welcome pong muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon, excited po kami na pumunta sa ospital dahil yung aking manugang manganganak na. So excited po kami lahat na makita yung aking unang apo. I-welcome po namin. Ayan, natataranta po kami. Excited na po kayo kasi first time ko po na first time ko po itong ganito, magkakaroon na po ako ng apo. So papunta na po kami, ihatid lang po namin yung aming estudyante na isa. Ayan, si Prince. Tara po, atin pong sabay-sabay po nating pumunta, sabay-sabay po tayo pumunta ron. Kasama ko po kayo sa ospital. So update ko po kayo pagka nandun na po tayo sa Pampanga Premier po. Dito na po kami sa Premier. So nasa second floor po yung anak ko sa admitting office daw. Chris anak. Si Jelly nandun na. Mga nakacheck na lang. Okay na po. Kahit napalaw na lang po. Okay. Ano na ako yan, no, ma'am, sa operating room na ako. Opo. Thank you. Tagal mo mag-apply dun sa yung PhilHealth number. Oo nga, di ba may PhilHealth siya? Yung operating room. Dito. Magawa muna kami yung mga gamit, ililipat namin sa kotse niya. Lahat ng gamit para pagka anytime na may mga kailangan ba, wala na kami. Alam niya kasi niya ko po din. Saan ka nakapark? Doon tayo na. Saan ka nakapark? Magkatabi tayo na parkingan. Baba ko muna. Magkatabi tayo na parkingan. Dito na. Excited na rin yung mga kapatid ko nasa Japan. Pati yung mga pamangking ko, yung mga pinsan niya. Tara. Admit na? Oo, na-admit na. So papalit lang. Yung mga gamit nila, ililipat namin sa kotse niya. Sandali. Ito yung bag. Kailangan niya to. Chris, dali mo to. Itong bag niya. Yung gamit ng baby na. Ah. Yung susutin ni Jelly. Dito mo siya. Yung picture. Ito. Ayaw kang papasukin eh. Maselan nga. Maselan. Iingi sa ito na. Iingi sa ito. Yung ibang damit.
na yung gamit na po namin. Nakakabahan ako. Basta relax ka lang. Pagkain na lang naman. Ito na muna gamit ko. Oo, yung gamit sa baby muna. Ito, wala mo na muna yan. Kasi may mga damit. Mga damit nyo. Oo, yun, kukunin mo yun. Naandyan. Yung susot ni Jelly. Buti na lang ho, hindi naging November 1. Ay pagkalagkataon, nagkaisip yung apo ko, si ito magulang. Oo nga. Kasi ang gusto ka apo, November 1. Eh ngayon, so magaling si Kurt, lumaples. Oo. Hindi niya sinakto. One. Ayos ka. Ayan, at gante kami ngayon. Natawa siya, natawa. Natawa yung baby na yan. Ay, suplado. Suplado, ang tipid eh. Tipid ang tawa niya eh. Smell daw, baby. Hello, balat. Ano? Ano?